Magkano nga ba ang dapat na laman ng inyong bank account para mag-guarantee yung approval ng inyong visa application? Yan ang susubukan nating sagutin in this episode, so stay tuned! Hey there, poor traveler! Yosh here and welcome to our channel. So before we begin, don't forget to subscribe and hit the bell icon so you're notified whenever we have new uploads. In this video, we're gonna talk about show money. Money. Gaano nga ba dapat kadami ang laman ng bank account mo para ma-approve yung visa? Bago natin sagutin yan, disclaimer muna. So una, we're only talking about tourist visa or short-term visa application. So hindi to pang long-term, hindi to for employment, and hindi na rin natin sakop yung mga student visa. For ano lang to, travel for leisure. Okay? Second, I don't work for embassies, so everything that I'm gonna share with you in this video is based on my 10 years as a travel blogger and yung experiences ng mga taong nakapalibot sa akin kasi ang dami na rin nating na-meet, ang dami na rin nating nakilala na nag-apply ng visa, and marami rin tayong nakilala na nag-work as a travel agent and yung iba, visa officers mismo. So, unang-una, i-define muna natin, ano ba yung show money? So, show money is the colloquial term for the funds that you have access to when you travel. It's called show money because you will need to show some proof of this amount, often in the form of a bank certificate or a statement of account. So, hindi siya tinawag na show money dahil it's just for show ha. Hindi yun ganon. Wag ganon. So, dapat kung ano man yung funds na maipapakita mo, dapat sa'yo and dapat totoo. So, hindi naman lahat ng embassies or hindi naman lahat ng visas required na magpakita ka ng bank certificate or bank statement eh. So, iba-iba sila na requirements. But most embassies that do require, usually humihingi ng either bank certificate or bank statement or both. Basically, show money is proof of funds. On the surface, parang ang daling isipin na i-check lang nila is kung afford mo ba yung trip or hindi. Pero in reality, it's actually deeper than that. More than yung financial capacity or financial capability mo na ma-afford yung trip, i-check din nila yung tinatawag nila na rootedness. So ano ba tong rootedness? Rootedness refers to kung gaano ka-strong yung ties mo dito sa bansa kung saan ka nakatira. So, in this case, sa Pilipinas. And mas strong ba yon kaysa sa ties mo dun sa bansa na bibisitahin mo? Mapuprove mo yung rootedness sa stability ng employment mo or ng business mo, ownership of certain properties, and personal connections mo dito. And isa na nga sa tinitingnan din dyan is yung financial steadiness mo. So, bakit ba nila chine-check yung rootedness? Bakit ito big thing sa kanila? Bakit hindi na lang nila i-approve yung visa applications? 'Di ba? So, ang sagot dyan is, kasi remember, yung mga visa policies na to, they exist to protect the national interest of that country. And sa case sa Pilipinas, may mga Pinoy na pumupunta abroad and marami sa kanila, so umpisa, mag-a-apply lang muna as a tourist. So, kukuha sila ng tourist visa, tapos pag nandun na sila, hindi na sila babalik. So, yun yung kailangan mong mapatunayan na hindi mo gagawin. And isa nga doon is mapakita na stable yung finances mo dito sa Pilipinas. So, paano mo magagawa yun? Usually nga, humihingi sila ng bank certificate or bank statement. Ano yung difference niyang dalawang yan? Kasi magkakaiba din yung itsura nila, depende sa bangko. Pero generally, ang bank certificate, mas konti yung information na nakalagay. Ang nakikita lang dyan madalas is yung opening date, magkano yung laman, ano yung name, ganyan. Pero yung bank statement, detalyado. Andyan din yung transaction history. Meaning, yung mga withdrawals and mga deposits, basta yung pagpasok at paglabas ng pera, mare-reflect doon. Usually, yung bank certificate, 1 page lang. Pero yung bank statement, depende sa kung gaano kadaming transactions yung naganap within that specific period of time na hinihingi nila. Usually, 6 months or 1 year, minsan 3 months. Yun. So, iba-iba yun. May mga embassies na ang hinihingi lang bank certificate. May ibang embassies ang hinihingi lang bank statement. May ibang embassies pareho yung hinihingi. So, depende siya sa kung ano yung required, yun yung isasubmit mo. Most hard to get visas, yung mga embassies niya nagre-require ng bank statement. So, kasama na dyan yung France, Germany, Italy, Greece, Spain, even yung Korean embassy,
humihingi din sila ng bank statement. So, kapag ang embassy humihingi ng bank statement, ano ba yung tinitingnan nila doon exactly? Marami. Again, tulad ng sabi ko kanina, hindi siya magkano lang yung laman ng bank account. Tinitingnan din nila yung, yung magkano yung laman ng bank account. So, number 1. Number 2 is opening date. Kailan ba siya na-start yung account na yon? So, wag kayo mag-a-apply na, kunyari, mag-a-apply kayo next week ng visa, ngayon lang kayo mag-open ng account kasi makikita nila yon. Third is yung transaction history. Makikita nila yung pagpasok at paglabas ng pera. So, hindi pwede na merong one-time, big-time deposit dyan. It's going to look fishy. Speaking of, yung number 4 is yung irregularities. So, kung merong mga anomalies dun sa transaction, pwedeng makita din nila. And yung number 5 is yung consistency with other documents, like ITR. Kunyari, sinabi mo na yung sweldo mo is kunyari lang 25,000. Makikita yun sa ITR, di ba? Tapos may isang month na biglang may dumating na 500,000. Di ba? Medyo weird yun. So, pwede silang magtaka kung bakit may ganun. Okay na. So, ito na. Ito na yung tanong. How much money ba dapat yung laman ng bank account mo para mag-guarantee yung approval? Yung bad news is, wala naman ever makaka-guarantee ng approval eh. Kapag may travel agency na nagsabi sa inyo na 100% guaranteed approve yung application nyo, ine-etchos lang kayo nun kasi hindi mo talaga malalaman kung ano yung kakahinat na ng visa application eh. Ako, marami akong kilala na sobrang ganda ng finances, mayayaman, maraming ipon, ang ganda ng trabaho, pero minsan nade-deny pa rin. So, wala talagang guarantee. Pero syempre, kaya mong bawasan yung risk. Walang eksaktong sagot dyan eh, kasi depende yan sa kung gaano ka katagal sa trip and ano yung itinerary mo dun sa bansa na yon. So even yung magkano ba dapat yung laman, mahirap siyang sabihin kasi yung mga embassies, they don't disclose kung magkano ba dapat talaga yung laman. Hindi nila sinasabi, hindi nila pinapublish. Sabi nila kapag Chinese visa daw, dapat may 100,000 ka na laman sa bank account. Pero twice na ako nag-apply ng Chinese visa na parehong less than 100,000 yung laman. Na-approve naman ako pareho. So hindi ko alam kung bago lang bang rule yon or something. So kung alam nyo, sabihin nyo lang sa comment section below para malaman na rin ng iba nating mga viewers. Pero yun, personal experience ko walang ganon. Other than that, wala akong ibang alam na outright sinasabi nila kung magkano. Pero kunyari yung mga Schengen embassies, meron silang certain amount na sinasabi for your pocket money. Ang France, nakalagay sa visa application website nila talaga, explicitly sinasabi nila na dapat meron kang 120 euro per day of your trip. So, kunyari, yung trip mo is 10 days, dapat meron kang 1,200 euro na pocket money. Usually, nasa 60 euro, 70 euro per day yung hinihingi ng mga Schengen Embassy. Pero, guideline lang yan and for me, yun dapat yung minimum lang. Minimum na dapat mong ma-meet. Kunyari, sa example natin kanina, na 10 days tapos 120 per day, so 1,200. Hindi pwedeng 1,200 lang talaga or yung equivalent nun sa peso, yung laman ng bank account mo. Mahirap paniwalaan yun. Mahirap i-convince yung embassy na uubusin mo lahat ng laman ng bank account mo for this trip. Bakit ganun? Baka wala ka ng balak bumalik. Ganun yung mga pwedeng maglaro sa utak ng visa officer. Besides, bukod sa pocket money, kasama sa mga requirement, kunyari sa Schengen visa, na magsasubmit ka rin ng hotel reservation and flight reservation. Hindi siya actual ticket. Reservations lang siya. Pwedeng hindi mo pa sila bayad. So, kasama pa yon sa computation na ng minimum na dapat mong ma-meet. Sabihin natin na yung airfare mo is 30,000. So, 100,000. Tapos sabihin natin na yung total na hotel na gastos mo is another 30,000. Sabihin lang natin dito keme-keme. So, that's a total of 130,000 na magiging gastos mo for the trip. So, yun yung minimum na dapat mong ma-meet. Pero hindi ibig sabihin nun, again, na yun lang dapat yung laman ng bank account mo. Yun lang yung pinaka mababa na dapat mapakita mo dun sa bank statement mo or bank certificate mo. Minimum, if hindi ko ma-stress enough. So, wala talagang definite number or amount kung magkano dapat talaga yung laman. Depende siya sa kung saan ka pupunta, gaano katagal yung trip mo, and yung cost of living dun sa bansa na yun. I guess yung key thing to remember here is
kung magkano yung laman ng bank account mo should be proportional to the length of your trip and yung itinerary mo. Yun. Kung na-disappoint kayo na walang sagot dun sa question na yun, kasi wala naman talaga. If may nagsasabi na, okay, dapat ganito, usually, baka ballpark figure lang din yan based on sa experiences nila. Okay, so what if kapos yung funds mo? Pwede ka bang manghiram ng pera, tapos ilagay dun sa bank account mo, tapos mag-apply ka ng visa, tapos kapag na-approve, babalik mo na yung pera? May mga gumagawa nun, pero kami, hindi namin siya nire-recommend. Hindi talaga namin siya ina-advise na gawin ng kahit sinong visa applicant. Kasi, if you think about it, it's gaming the system. Siyempre, yung mga embassies, gusto nilang makita yung financial capability mo. And kapag ginawa mo yun, it's one of the red flags na hinahanap talaga ng mga visa officers kapag nag-a-assess sila ng application. Ayaw nila nun. May nakausap kami na dating visa officer sa isang Schengen embassy. Sabi niya, sila daw talagang trained sila to spot yung mga ganyang red flags. And sobrang dali lang daw ma-detect ng mga ganyan. Kung yung normal na tao, madaling makita kung ano yung mga weird na transactions. Lalo pa sila, kasi trained talaga sila for that. Sinasabi talaga niya na wag niyong gagawin yun kasi malalaman at malalaman nila. And kapag nakita nila na may something suspicious dun sa account, malaki yung chance na mare-reject talaga or made-deny yung visa application kasi kung dun pa lang willing ka na magsinungaling, ano pa yung ibang documents or saan ka pa pwedeng nagsinungaling pa, 'di ba? So mahirap nang i-trust yun kapag meron ka ng inalter or giname na isang requirement. So, kung hindi ka pwedeng manghiram ng pera, ano yung pwede mong gawin kung hindi mo talaga ma-afford yung trip na yon? So, isa sa mga pwede mong magawa is maghanap ng sponsor. Pero it does not mean na mag-i-increase yung chances na ma-approve yung application mo. Kasi, hindi rin naman guarantee yung pagkakaroon ng sponsor sa bansa na pupuntahan mo para ma-approve yung visa mo. May mga embassies na maluwag sa ganyan. Ang best example niyan is Japan. So, kunyari, mag-apply ka ng Japan visa, kapag ka medyo hindi maganda yung financial status mo, pag naghanap ka ng sponsor, mag-shift yung burden to the sponsor. Hindi na nila hihingin yung sarili mong ITR and sarili mong bank certificate. Kukunin na lang nila yung certain documents and may mga forms na hihingin dun sa guarantor or sa sponsor mo. Pero that's not always the case pagdating sa ibang embassies. Kahit na Korean embassy, hindi ganyan yung sistema. Sa Korea, kapag mag-a-apply ka ng visa, kahit na meron kang sponsor or guarantor sa Korea, hihingin pa rin nila yung sarili mong bank documents, sarili mong employment certificate. Hindi enough na meron kang sponsor or guarantor para maging maluwag sila sa'yo. If anything, mas lalong nagiging complicated yung application process kasi hindi naman nare-replace yung documents dumadagdag lang yung documents ng sponsor. So, dumarami lang yung mga documents na kailangan mo i-submit, dumarami lang yung mga bagay na kailangan nilang i-scrutinize. Korea pa lang yun and marami pang ibang embassies yung ganun. Like most Schengen countries, ganun yung sistema na kahit sponsored ka, kailangan mo pa rin mapatunayan yung sarili mong financial stability, yung sarili mong employment stability. So, depende siya sa embassy. Pwede mo bang gamitin yung payroll account kapag nag-a-apply ng visa? Oo naman, ako lagi kong ginagamit yung payroll account ko. Kasi confident ako na nagmamatch siya dun sa declared ko na sweldo and nagmamatch siya dun sa ITR ko. So, sa akin, beneficial na yung payroll account yung sinasubmit ko. Isa pang question, pwede ka bang mag-submit ng more than one bank accounts? Oo naman, ako rin. Hindi lang isa yung sinasubmit ko. Kasi meron akong payroll account, tapos meron din akong savings account. Yung payroll account, dun mo makikita yung pagpasok ng sweldo, tapos sa savings account, dun ko kasi dinadala minsan yung savings ko. Kasi ako madalas nagsasubmit ako ng cover letter. Ina-explain ko dun kung ano yung mga bank accounts na yun. Pinapaliwanag ko siya sa cover letter kasi syempre yung savings account, wala masyadong activities yun. So ayoko na pagdudahan nila na bakit ganun, walang gumagalaw dito sa account na to. So yun. Para sa akin, personal opinion ko, feeling ko mas helpful yun. Isa pang question, okay lang ba na yung joint account yung isa-submit? Actually, maraming beses na rin ako na nag-submit na joint account. So, okay lang yon as long as pangalan mo naman yon and sufficient naman yung amount and hindi bago yung account and wala namang suspicious activity.
feeling ko okay lang yun. Yun, ito personal opinion ko lang. Pero kasi ako, yung experiences ko, maraming beses na akong nag-apply na ang sinubmit ko is yung joint account. Yung isa kasama yung nanay ko. Never pa naman ako na-deny ng visa. Ayun! If you have more questions about show money, pwede tayong gumawa ng part 2 ng video na to. Sabihin nyo lang yan sa comment section. Or if meron kayong iba pang questions na kahit hindi show money, kahit about visa applications in general or about travel in general, just let us know in the comment section below and try natin na gawan sila ng video. Before we end, don't forget to subscribe to this channel, lalo na kung nakatulong naman sa inyo yung video na to. And kahit hindi, mag-subscribe pa rin kayo and hit the bell icon para ma-notify kayo kapag meron na tayong mga bagong videos. And don't forget to follow us sa social media channels like TikTok, Instagram, Twitter, Facebook, and follow our podcast na rin, the Poor Traveler Podcast on Spotify or Apple Podcasts. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it.